Part 20. Oh, you're here, man. Where have you been? Misty came here earlier looking for you. She wants to speak with you. I'll just give her a call later. Walang siglang. Sagot niya kay Pablo at nagtuloy-tuloy sa loob ng bahay. Tinungo ang kusina at kumuha ng tubig sa ref at uminom. Kaagad naman na sumunod sa kanya si Pablo. Habang sa isang kamay, hawak ang cellphone. I wonder why you're acting so downright today. Una nito, and hey, your dad also called and asked when you plan to return home. Inform them that I won't leave till my brain is functioning normally. Ah, maybe it's because of Luciana. Amara and I met earlier, walang alinlangan na sinabi niya ito. What? Napasandal siya sa pintuan ng ref at matamang nakatitig sa isang direksyon. She told me everything about why my wife did this to me throughout our conversation. It seems like I'm floating on a cloud, and I feel so hollow. I don't know if I should be furious or what since my emotions are all confused. How much more did she tell you? Didn't she mention anything against me? Tumingin siya sa lalaki at pinag-aralan ang reaksyon nito, and why would she bring you up? Haha, yeah, it was only me and Luciana who were friends, so it's weird that she would bring me up, right? Naging hilaw ang tawa nito at kunwaring may kausap sa cellphone. Wait man, someone is calling. You know something? Putol niya. Napatingin ito sa kanya. Ha? Do you know anything about Luciana manipulation of her fake death? Do you know anything? Tanong niya sa lalaki. Nothing. I already knew just by your reaction. Napabuntong hinga na lang si Miguel at nilagpasan ang pinsan niyang gago. He should have known it. Damn it. Ang gago niya. Sino pa ang may alam? Ang pamilya ni Luciana. Ang agwelo at agwela nito. Bigla siyang natawa ng mapakla. Kaya pala parang hindi apektado ang dalawang matanda sa pagkawala ng mahal na mahal nitong apo. Kaya ba siya lang ang parang pinatay sa sakit? Pinagkakatuwaan siya ng lahat ba? Diretso niyang tinungo ang kanyang silid at nag-inom doon. May sarili siyang mini ref sa loob ng silid niya at lahat ng laman doon ay puro alak. Kumuha siya ng tatlong alak doon at kaagad na nilaklak ang isa. Anong nangyari sa iyo, gaga ka? Natatawang tanong ni Lara sa kaibigang si Amara. May dala siyang pagkain para sa kanilang dalawa dahil ito ang hilig nila, ang kumain at kumain. Hindi ito mapakali sa kinauupuan sofa. Panay buntong hinga ito at napapatingin sa kanya na parang may gustong sabihin pero hindi nito magawa. Nasa bahay niya ang kaibigan at nasa sala sila ngayon. Ang mga anak nila ay nasa kanilang mga asawa. Girls time nila itong dalawa at ayaw ni Amara na sa dagat sila o sa pesyo. Gusto nitong sa maluwang na sala silang dalawa tumambay at magkwentuhan pero sa hitsura ng kaibigan niya, para nitong pasan ang mundo. Huwag mong sabihin maghihiwalay na kayo ni Azael. Pabirong tanong niya rito. Baliw ka, Luciana. Bigla siyang nagseryoso. Tiningnan ito ng mabuti at masuring binasa ang mukha ng kaibigan. Dalawang beses mo nang binanggit ang pangalan na Luciana sa akin, Amara. Ha, Lara yun, Luciana. Napamulagat ito sa kanyang sinabi at napatingin sa kanya ng diretso. Alam mo, na, sinabi na ba sa iyo ni Miguel lahat? Bumalik, na ba ang alaala mo? Siya naman ang hindi nakaimik. Pinagtagpi-tagpi niya ang sinabi ni Amara at nalinawan ang kanyang utak pero ngayon alam niya na siya nga si Luciana na sinasabing asawa nung estrangherong lalaki na si Miguel. Ibig ba sabihin nito, peke ang kasal nila ni Rick dahil hindi naman talaga totoong Lara, ang pangalan niya. Napasabunot siya sa sariling buhok at napailing-iling. Mahal niya si Rick at mahal siya ng lalaki. Paano na to? Ayaw niyang maging komplikado ang lahat. Bakit wala kang sinabi nung nagising ako mula sa operasyon na may asawa pala talaga ako? Napangiwi ito. Dahil ikaw ang may pakiusap niyon, Luciana. Ha? Sasabihin ko na ba sa'yo lahat? Hindi siya napakibo. Napatitig lang siya sa kaibigan. Wala siyang maalala, totoo ito. Pero sa sulok ng kanyang puso, andong yung isang pamilyar na tibok ng puso niya na hindi niya alam kung bakit ganito. Sa tuwing pumapasok sa utak niya ang pangalan Miguel, nasasaktan siya pero sa kabilang banda, kumakalma ang puso niya. Ano nga ba talaga? Kung ganun, ano ang totoo kong pangalan?
Luciana Marie Wilson Henderson, biglang bumagsak ang luha mula sa kanyang isang mata at hindi niya alam kung para saan. Ang luhang iyon, nagtatakang pinunasan niya, ito at napailing-iling. Amara, walang maalala ang utak ko pero ang puso ko ay parang kinakatay sa sakit. Nagsiunahan na sa pagbagsak ang mga luha niya. Tinama ang dibdib sa sakit na Dumb Alloy Roan papunta sa kanyang puso. Bakit ako nasasaktan ng ganito, Amara? Para saan to? Hindi ko alam kung bakit ako sobrang nasasaktan ngayon. Luciana, mabilis siyang niyakap ni Amara at sa balikat ng kaibigan, hinayaan siya nitong umiyak siya ng umiyak. Sinabi nito sa kanya ang lahat at kung sino sa kanyang buhay si Miguel, na kung gaano niya ito kamahal noon pero mas pinili niyang magpanggap na patay sa tulong ni Amara at ng asawa nitong si Azael para lang Jitas ang buhay ng kanyang kambal. Hindi lang yun, may pinakita rin sa kanya si Amara na video niya kung saan sinabi niya lahat-lahat bago nagsimula ang kanyang operasyon at nandoon nga sa kanyang video na sinabi niyang huwag sabihin ni Amara sa kanya ang tungkol kay Miguel oras na magising siya. Naghalo ang kanyang pakiramdam. Hindi niya alam kung ano ang iisipin. Hindi siya totoong Mrs. Mendez kundi isa siyang Henderson at ang asawa niya ay si Miguel. Nakakalito. Hindi niya mahal ang lalaki at wala siyang maalala kahit isa. Kahit sinabi niya na lahat sa video kung sino at ano niya sa buhay, ang lalaki, wala siyang maalala. Tuluyan na itong nakabura sa utak niya at ng kanyang sistema. Napahagulhol siya. Para siyang kinakatay sa sobrang sakit at hindi niya alam para saan ang sakit na naramdaman. Dahil ba sa isipin na hindi siya totoong Lara at siya si Luciana? O dahil ba sa isipin na masasaytan niya si Rick? Hindi, kundi dahil alam niyang nalilito na ang puso niya. Kahit walang maalala ang kanyang utak tungkol sa kanila ni Miguel. Tumahan lang siya nung naging okay na ang puso niya at nilapitan siya ng kanyang kambal. Ganun din kay Amara, lumapit ang anak nito. Mommy, nag-cry ka? Panabay na tanong ng dalawa. Yeah, did you cry, Mom? Mabilis naman na, tanong ng anak ni Amara. Sabay silang nagtinginan ni Amara at natawa. No, nanood kami ng nakakaiyak na movie. Alibay niya sa dalawa. Yeah, nanood kami ng Tita Luciana mo. Luciana, who's that? I mean, Tita Lara. Kaagad na sagot ni Amara. Saan ba dad mo? Doon ka muna kay daddy. Azael mo, may iba pa ba akong dad maliban kay daddy? Napangiti siya sa tanong na iyon ng anak ni Amara pero kaagad din nawala ang ngiti niyang. Ito nang mapatingin siya sa kanyang kambal. Natatakot siyang tanungin din siya ng ganon ng kambal. Paano niya sasabihin na hindi si Rick ang ama ng mga ito kundi ang lalaking sinasabi nitong Mr. Alien Weird Guy? Mahal ng kambal niya si Rick at ganun din ang lalaki. Saka malilito lang ang anak niya, magkakaroon ng problema at magagalit sa kanya ang mga ito. Mas mabuting magpanggap na lang siya na wala siyang alam kung sino siya at sino ang ama ng kanyang kambal. Isa pa, wala siyang kahit kititing na alaala sa kanyang nakaraan at ang nagpapatunay lang ay ang kakaibang sakit na nararamdaman niya sa puso niya. God, help me! Habang si Rick ay malungkot na napabuntong hinga habang nakasandal sa isang tabi. Narinig nito lahat ng pinag-usapan ni Amara at ng asawa nitong si Lara. Kumuyam ang kamao ng lalaki at galit na umalis doon. Isang malakas na suntok ang tumama sa panga ni Miguel. Takang napatingin siya kung sino ang sumuntok sa kanya, para lang magdagas ang kanyang bagang sa galit. What the heck? Nasa harapan niya ang lalaking peking asawa ni Lucy. Doon lang napansin ni Miguel na damyugo ang gilid ng kanyang bibig nang malasahan ang dugo at hindi siya nakapagtimpi sa naramdaman galit. Mabilis siyang tumayo at inambegan ng suntok ang lalaki. Nagpambuno sila sa bakuran ng kanyang bahay. How dare you come into my premises and challenge me to a fight? Isang malakas na suntok ang binigay niya sa mukha nito. I'm going to murder you for hurting my Lara. Pinigyan siya nito ng isa pang suntok pero nailegan niya ito. Mabilis niyang tinulak ito papalayo dahilan para tumilapon ito sa kalayuan. Are you trying to make me laugh? Hindi siya naging isang captain sa hockey kung sa ganitong away at suntukan lang, mawawalan agad siya ng malay. Isa lang itong sisiu. Kaya niyang makipagpatayan kung gugustuhin ni Miguel pero may prinsipyo siya sa buhay. I can't let you steal my wife away from me. Galit na sigaw nito. Saka naman siya natawa at inayos ang sarili habang nasa lupa pa rin, ang lalaking kilala niya sa pangalan Rick. Fake husband.
Because the woman you call Lara and I are actually married. Now that you are aware of my true identity in Luciana's life as well as to my twins, I have no excuse to stay out of their lives. Just try to disrupt our peaceful life, and I'll murder you. And who are you to stop me from doing what I'm going to do? I just understood your punch to data, mean that I would now meddle in their lives, and that was the only thing I could decipher from it. In any case, you are not included in my list. I won't let you succeed. Tumayo ito at pinunasan ang labing damyugo. Nagkaroon ito ng pasa sa isang mata dahil sa ilang suntok na binigay niya rito. Don't push me to take back my wife by force, so if I'm you, stay away as long as you can because one of these days, I'm going to take the woman I own. I haven't lost in any game, and out of the two of us, I'm the one who will win. May pagbabanta sa boses ni Miguel saka ito tinalikuran. Pumasok siya sa loob ng bahay at iniwan ang lalaki. Wala siyang oras makipagpatayan ngayon araw dahil marami pa siyang gagawin. Ngayon tinibag nito ang kanyang pananahimik sa araw na ito, gagawa na siya ng kanyang hakbang. Wala nang rason si Miguel para patagilan pa, ang lahat dahil bawat araw na dumadaan ay parang isang lason sa kanyang dibdib. Hindi niya maiwasan isipin kung ano ang ginagawa ng dalawa sa gabi at kung ano ang ginagawa ng mga ito sa isang silid, iisipin pa lang niya ito, nanginggig na ang kanyang kalamnan sa sobrang selos. Gusto niyang magalit kay Amara at sa lahat ng mga taong involved pero wala, masyadong malawak ang kanyang pag-unawa tulad nung mas pinili ni Lara ang kaaway niyang si McIntosh. Siguro, pinanganak lang talaga siyang malawak ang pag-unawa at malaki, ang puso pero tao lang din siya, napupuno at nauubos. Hindi na siya papayag pa na sa ikalawang pagkakataon ay kunin ng iba ang babaeng mahal niya. Noon hinayaan niya si Lara dahil alam naman niyang hindi siya kayang mahalin ng babae katulad ng pagmamahal nito kay McIntosh, pero ngayon. Mahal nila pareho ni Luciana ang isa't isa. Hindi na siya papayag pa na maging second. Lead na naman. Kwento ng buhay niya na ito at hindi na siya papayag na may iba pang bida. Maliban sa kanya, diretso siya sa hagdanan ng may nagsalita. Sa kanyang likuran, Miguel. Kuminto ang kanyang paa sa paghakbang sa baitang ng hagdan nang marinig niya ang boses ni Misty. Napalingon siya sa pinanggalingan ng boses nito at nakita ang babae na nakaupo sa sofa. Pablo allowed me in here earlier, so I'm here on the couch waiting for you. Do you want to tell me something? Tanong niya at tinungo ang sofa imbes na ang kanyang silid. Umupo siya sa pang-isahan sofa at tiningnan ang babae. Hinintay ang sasabihin nito. How are you? Ilang linggo lang ako nawala pero ang laki ng ipinayat mo. Stressed maybe. Kind of. By the way, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa, Miguel. Nandito lang ako para sabihin sa'yo na aalis na ako sa Pinas. Bakit naman? Umiti ito ng malungkot at napasandal. Pinagdikit ang dalawang kamay at saka muling nagsalita. Dahil hindi para sa akin ang lugar na ito. Kapag mananatili pa ako rito sa Palawan, pakiramdam ko mababaliw lang ako sa sakit. Sandali itong huminga ng malalim kasabay ng pagpatak ng mga luha sa mga mata nito. Totoong gusto kita Miguel, no mahal na kita. Akala ko magiging masaya na ako sa iyo at ganoon ka rin sa akin dahil parehas tayo ng sitwasyon, namatayan ng mahal sa buhay. But then, ngayon alam ko na hindi pala. Hindi kita pipilitin. Namahalin ako o ang kawan ako. Nandito lang ako para sabihin na masaya ako na nakilala kita at sa isang gabing naging akin ka. No, huwag kang magsalita ng kahit ano, Miguel, hayaan mo na ako na sabihin ang lahat ng nasa dibdib ko para naman, gamon ito. Napasigok ito at mabilis na pinunasan ang mga luha. I love you pero hanggang dito na lang ang pagmamahal kong ito. And sana, sa pag-alis ko makalimutan kita at makahanap ako ng penay bagong lalaking mamahalin ako ng walang alinlangan. Yung lalaki na matatawag ko na talagang akin. Alam ko kasi na sobrang mahal na mahal mo ang asawa mong si Luciana at nagseselos ako sa bagay na iyon, kahit hindi naman dapat. Si Pablo rin ang nagsabi sa akin na suko na kita dahil totoong buhay ang asawa mo at may kambal kayo. Kaya, sino ako para sirain ang pagmamahal mong iyon sa asawa mong matagal mo nang hinahanap ang presensya, hindi ba? Kaya, aalis ako, lalayo. Hindi ko kayo sisirain dalawa kahit ang totoo,
Gustong-gusto kong agawin ka dahil, iyon ang gusto kong gawin pero hindi dapat. Naawa ako. Naawa ako sa sarili ko at sa iyo. Naawa ako sa iyo dahil alam kong sobrang mahal mo ang asawa mo at nasasaktan ka na makita siyang nasa ibang lalaki. Pero okay lang yan, Miguel. Mababawi mo rin siya. Huwag kang sumuko, okay? Gawin mo ang lahat para makuha mo ang babaeng mahal mo. Pangako, aalis ako na masaya at hindi galit sa iyo o kay Pablo. Kung may nangyari man sa atin, itatanim ko na lang ito bilang isang napakagandang panaginip hanggang sa makalimutan kita. Maraming salamat sa lahat at sa maikling sandali na nakilala kita. Palm, Miguel. Saka ito mabilis na tumayo at tinakbo ang pintuan. Misty, may kung anong awa ang naramdaman ni Miguel para sa babae nang sundan niya ito ng tingin. Hinahangaan niya ang babae sa ginawa nito ngayon. At malungkot siya para rito. Hindi niya intisayo na saktan si Misty. Sadya lang pinaglaruan lang siya ng panahon at nagpadala sa tukso ng gabing nakalimot siya. Pero ipagdadasal niya na sana tuluyan siyang makalimutan ni Misty at makahanap ito ng taong magmamahal dito ng buong buo. Dahil kung siya, iisang pangalan lang ang nasa puso niya at ito ay si Luciana Marie Henderson lang. Saan ka galing? Bakit marami kang pasas sa mukha? Makipagsuntukan ka ba? Nag-alalang tanong ni Luciana sa asawang si Rick nung pumasok ito sa kwarto nilang mag-asawa ng gabing iyon. Mabuti at tulog na ang kambal nila. Amoy alak din ito at halatang lasing. Ibang-iba sa asawang nakilala niya. Hindi ganito si Rick at mas lalong hindi ito nag-iinom. Rick, let me rest, hon, ha? Mamaya na tayo mag-usap. Nasubran yata ako siya alak. Pero hindi natuloy ang iba pa niyang sasabihin dahil padapang bumagsak ito ibabaw ng kama nila. Napatili tuloy siya nang wala sa oras mabilis na lumapit dito. Niyugyug niya si Rick para ayusin sana nito ang pagkakahiga at hindi mahirapan. No ba ang nangyari sa'yo? Saan galing tong mga pasa mo? Siya tabi-tabi lang. That bastard, galit na anes nito at akmang bumangon pero dahil malakas ang tama ng alak, bumalik ito sa pagkakadapa. Hindi ka niya mababawi sa akin, Lara. Mahal mo ko at siya kamahal natin ang isa't isa, di ba? Hindi mo ako iwan, di ba? Han. Natigilan siya sa narinig at napabuntong hinga. Pinigil niyang huwag magalit ngayon. Kaya ba marami itong pasa? Nakipagsuntukan. Ito kay Miguel. Bakit ka naman nakipagsuntukan? Galit na, tanong niya. Gusto niya tuloy magwala ngayon. Sa sobrang galit, dahil mahal kita, nagsuntukan kami kanina tapos sabi nung hambog na lalaking yun, aagawin ka niya sa akin. The hell, kahit patayin pa niya ako, hindi kita ibibigay. Kasunod yun ay hilik na ang maririnig sa asawa niya. Miguel, pilit niyang hinamag ang sarili pero parang sesebog yata ang puso niya. Pero kailangan ko na palitan ng damit at linisin ang mga sugat ni Rick. Ha, ang kapal ng mukha mo, Miguel. Makikita mo ang hinahanap mong peste ka. Nagpasya siyang asikasuhin ang lalaki para maayos ang pagkakatulog nito. Pinalitan din niya ang damit nito at ginamit ang mga sugat na natamo. Nangangitim din ang mga pasa nito na nakuha at paniguradong masakit ito. Ang walang hiyang iyon, may gana pa siyang bugbugin ang asawa ko. Ang kapal niya. At punong-puno ng inis ang puso na kumuha siya ng cardigan at lumabas ng silid nilang mag-asawa. Umalis siya ng bahay at galit na galit na. Tinungo ang bahay ng lalaking nagngangalang Miguel. Kung tingin nito ay palalagpasin niya ang ginawa nitong pananakit sa asawa niya. Nagkakamali ito. Malalaki ang hakbang ng kanyang paa patungo sa bahay ng lalaki. Nagpupuyos ang kanyang kalooban sa sobrang galit. Gusto niyang manapak at manakit ngayon ng tao. Ang lakas ng loob ni Miguel para saktan ang asawa niya. Anong karapatan nito para manakit at mambugbog ng tao? Kumanda siya. Kumanda talaga siya sa akin, sobra na tong ginagawa niya. Hindi ko na talaga siya mapapalagpas sa pagkakataon ito. Aawayin ko na talaga ang taong iyon. Wala akong pakialam kung ano ang nakaraan namin dalawa dahil tapos na lahat ang sa amin. Nang marating niya ang bahay ni Miguel, nakita niyang nakabukas na ang gate kaya dir. Diretso siyang pumasok sa loob. Nagpupuyos talaga ang puso niya at hindi siya pwedeng magwala sa labas dahil baka may makakita sa kanya na mga nakakilala sa kanya. Wala siyang pakialam kung sabihan siya ng lalaki ng trespassing dahil unang-una, anong pakialam nitong saktan si Rick? Wala.
Akmang kakatok siya sa pintuan ng bumukas. Ito at niluwa roon ang lalaking pakay niya sa gabing ito. Nakasuot ito ng robo at halatang galing sa shower dahil mamasa-masa pa ang buhok nito. Ang lakas ng dating nito ngayon at kahit sinong babae, ay makakaramdam ng pang-iinit ng mukha dahil sa angking kagwapuhan nito ngayon. Sa lahat ng mga dayuhan at turistang nakita niya, si Miguel lang ang nakakuha sa atensyon niya bilang tagahanga but of course, wala siyang pakialam na sa kagwapuhan nito dahil tanging si Rick lang ang gwapo sa kanya. Looks like I have a visitor. Umiti ito ng nakakaloko. Kaagad naman siyang naimiwang at galit na hinarap ang lalaki. I guess your sense of smell is so that you immediately knew that I was here. I peered out the window when I saw you enter my gate, simpleng sagot nito at inayos ang robe ang suot. That damn Pablo didn't lock the gate before leaving. But given that you're already here, why did you come at this time of night and rush to see me? Did you miss me already? Ha! Natawa siya at pinagtaasan ito ng isang kilay. Pinipilit niyang kumalma. Baliw ka ba? What makes me miss you? Exactly. Why are you such a heartless person? How could you beat and attack my husband? What? Huwag kang magmaang maangan, Miguel. I know you're the responsible, kung bakit ang daming pasa ng asawa ko ngayon. You disgusting jerk. How could you harm my husband like that? How could you do that? You've already caused havoc by coming here. Rick and I had a peaceful and happy life until you brought chaos and confusion into it with our twins. Did I hear you correctly? Do you want me to laugh at what you're saying, Carlek? Are you certain Rick is the biological father of your twins? Consider asking me first. Nagtagas ang bagang nito, napalunok naman siya at bahagyang napaatras. The twins' father is me. Ako, at ako ang totoo mong asawa at ako ang totoo mong mahal. Puno ng galit, ang boses nito at bago pa siya nakalayo sa presensya nito, mabilis siya nitong inabot papasok sa loob ng bahay at siniil ng isang mainit na halik. Tinulak niya ito agad pero hindi niya kayang tibagan ang malasemento nitong katawan. Walang kabog-abog na sinandal siya nito sa pintuan at mas lalong diniinan ang paghalik sa kanya. Ayan na naman siya, hinahalikan ako kahit ayuko. I need to get out of here. Hindi ako pwedeng magtagal dito. No. Isang malakas na sampal ang binigay niya sa mukha ni Miguel. Ipapakulong. Okay lang, ay pakulong mo kung gusto mo basta, akin ka simula sa gabing ito. Ano ang gusto niyang magwala ng tuluyan? Sinakop ni Miguel ang labi niya. Ang dalawang kamay nito ay nakahawak sa mga kamay niya at walang tigil ito sa pagangkin ng kanyang labi. Oh no, hindi pwede ito. Lalo na nung naramdaman niyang umangat ang katawan niya at huli niya ay maisip ng kinarga. Siya nito at ibinagsak sa malambot na sofa. Halos mawalan na siya ng hininga sa nakakapugtong halik na binigay nito sa kanya. Hindi niya rin magawang itulak ito papalayo dahil parang may kung anong mahika ang mga labi nito. Shitty, hindi pwede ito, Lucy. Nag-init ang magkabila niyang pisngisa. Bedroom voice na ginamit nito. Napapikit siya, nang wala sa oras. Pwede siyang sumigaw at humingi ng tulong pero bakit hindi niya yata magawa? Bakit sa boses pa lang ng lalaki, bigla siyang naging maamo? Biglang pinapakalma ang tuliro niyang puso. Hindi ba, Lara na siya ngayon, pero bakit tila hinahawakan ng isang mainit na kamay ang kanyang puso sa pangalan tinawag nito sa kanya? You are mine starting tonight. Wait, no. Isang malakas na umul ang kumawala sa lalamunan niya. Isang umul na nagpapahiwatig na wala na siyang kawala sa gabing iyon at ang tanging magdedesisyon na lang sa mangyayari sa gabing iyon ay si Miguel at hindi siya.